Good morning guys. Ngayon guys, try natin mag DIY kung matatanggal ba talaga tong color yellow sa ating old shoes. Nakuha lang natin to sa YouTube din. Subukan natin. But bago dyan, mag intro muna tayo. Ito po yung mga kailangan natin: baking soda, white vinegar, hot water, empty container, at saka toothbrush. Actually po, pwede din po yung white toothpaste, kaso ito lang yung pinili ko kasi mas mura, at saka dalawa yung old shoes na lilinisin natin. Hindi ko alam kung mag-work, pero try natin. Baka mag-work siya. Ito. Dalawang tablespoon ng baking soda yung gamit ko dito. Yan. Mura lang tong baking soda. Sana mag-work ito. Yan. 2 tablespoon. Tapos isa sa white vinegar, isang tablespoon sa white vinegar, at saka yung hot water. Yan. Kasi kung toothpaste yung gagamitin ko, mahal eh. Try lang muna natin to. Pagkatapos po ng white vinegar, ito po yung hot water. Parehas pa din, 1 tablespoon. Yan. Pwede din po para mas madami yung magawa niyo na paste. Na lang, yung baking soda, 4 na tablespoon, tsaka tagda 2 tablespoon sa suka, at saka yung hot water. Tapos, yan, i-mix natin hanggang mag-paste po yung gawa natin. Let's mix. Yan lang po. Kasi po pag may din sa YouTube ng white toothpaste, kaso mas ako kasi mas expensive kasi yung toothpaste kaysa dito. Try lang muna natin to kung mag-work ba talaga ito, yung baking soda. So tapos na po yung ma-mix natin. Nakagawa na po tayo ng paste. Tsaka ngayon ilagay na natin sa shoes natin. Sana may mga pagbabago. Char. Mga pagbabago kung magiging puti ba ito ulit, or kahit hindi yung totally white, kung may pagbabago ba talagang dito. Sana mag-work. Parang relasyon lang, sana mag-work. Ang importante po, malagyan po yung yung part kung saan gusto niyo maging white ulit. No need na totally brush po. Ilagay lang po yung paste dyan sa sa shoes. Kasi mamaya natin to sa araw. Ibibilad natin sa araw. Mga 4 hours po bago natin kunin yung shoes natin at makita yung mga differences po
Yung kanina at saka yung pagkatapos ng lagyan ng paste natin. Sana talaga mag-work ito. Pag ito hindi nag-work, parang X lang yan. Maghanap ng ibang solusyon. At baka sa iba mo makita yung kaibahan at pagbabago na hinahanap mo. Yan guys, pagkatapos po lagyan ng paste, ibibilad natin sa araw. Mag-wait po tayo ng 4 hours po dito. Eto guys, may na ano talaga, 2 hours pa lang po. May changes po siya. Yan. Kaysa kanina may changes po. Yung dito banda, hindi masyadong nalagyan. Much better po, check talaga nang mabuti. Mamaya, kulang pa ng 2 hours. Ito, nag-white siya. Nag-white ulit. Yan. Nakalimutan kong lagyan dito. Mamaya na lang. Kinuha ko na lang po yung shoes kasi umaambon at baka umulan. Pero may changes talaga po. Ito. Hindi man yung perfect na white, but at least na may changes. Ito guys, kung i-rate ko po to from 1 to 10, 5 lang siya kasi may mga dilaw pa rin, hindi siya as in natanggal. I'm not satisfied po sa resulta, pero may konting changes naman po. Guys, kung may iba kayong suggestion po kung paano paputiin po yung naninilaw na sneakers, comment down below po at salamat po sa panonood. Thanks for watching and please do subscribe and share, like kung nagustuhan nyo, and please hit the notification bell for our upcoming videos. Thank you so much po. God bless.